Paita, nagdagalan. Uy, kung sa mga lulaan na rin, pang lamay. Amot, naon sa na yung mama, sa'yo pumuntas buntag. Sige na magyaw-yaw diya. Mga kalat na rin, pinakay mga lulaan na rin. Diyon, di makabalong mga hipos. Uy, okay, Diyon, imong dulaan dito ba? Basta yung hugawa ba? Kakabalong mga hipos. Videohi ko! Urat around! Saksi mo ang mga priso ko! Oh! Di ba lang nagkakabalong? Yummy.